So, hello mga CHarorot! It's been a week since wala, kapoy mag-in-English. Since wala ko nag-vlog because I'm very tired, stressed, and everything kahit nun sa trabaho. Gikan pa ko sa akong work. I have 11 hours duty today, but I'm stronger, I'm wiser, I'm a fighter. Charot! Ikan pa ko sa trabaho, naka-uniform pa ko, napa ko yung arm sleeves, nakasapatos pa ko. Basta, gikan pa ko sa trabaho, nakalabay ko vegetable shop. Nag-ingon ni si Ate Tilin. Hi, Ate Tilin! Hi! Nga, magmukbang ko no kung mangga nga hilaw. Unya, kay. Abi na kung walay manggang hilaw diri. Nga kanang kagugugod. So, ni-try ko og hapit sa vegetable shop. Ni-tanaw. Ni-check kung naa ba. So, kapalit ko. Gahi pa kayo siya. Lingkod pa kayo siya. Kani. So, karon mga CHarorot. Limay ka buo. I will prepare. I'll be back. Mag-prepare ko, then maghimo ko og sauce nga kanang maibog mo. I'll be back. So, hello mga pururot, I'm back. Uniform gapon ko, excited kay kumukaon og mango. Black t-shirt na ni mga CHarorot naka-sticker. Hindi naka-sticker. Ipilit na to. Di mo na nag-uniform. So, mo ni karon, this challenge ba ni, basta kay this video is requested by Ate Tilin from Makasandig, Cagayan de Oro City. Hi te, kumusta te? It's been long time. Suki kay na nako si ate sa akong glutamine soap o glutamine lotion sa una. Tunga pa ko ni abroad. So, ano ni karon? Atong mangga, duha ra kabuk akong gipanitan kay gabi na. It's 9:43 in the evening. Og na ako'y tulo ka sausawan mga CHarorot. Na ako'y kani atong unay pakita katong murag sasawan sa kanang mga Thailand bitaw nga mga mukbang nilang mangga. Ay naay CHarorot version, lami kayo. Lami siya, hindi siya lang kay nahudan mig sili, balo hindi akong bana nahudan mig sili og na ako'y asin with chili powder og kitang mga Pinoy basta magkauntag mangga, suka, tuyo, ug asin. Mo siya mga CHarorot. So, magsugod na ta mga CHarorot, magsugod. So, magsugod na ta kaon mga CHarorot. Atong inatusluan kaning sauce nga murag kanang Thailand. Ako gini siyang gihimo para ani nga video na. Kay aning kapoy kining pobre ba? Kay di ta ka-afford atong mahalon nga kamera. Sapian lang ko. Bayaran ako, tanan ako utang. Sabi mo ba't kamera? Sap niya akong video, oy. Maluoy ka kamera, oy. So, mo siya, plaster na siya. So, itong sausawan. Ha? Hindi siya. CHarorot version, kaya research to na ko siya sa YouTube niya. Wala ko dihay patis red ito siya mga CHarorot. Nagisa mo mga panakot, sili. Ya wala mo koy kuan, mo koy patis. So, ano siya lami kayo mga CHarorot. Init. Mga CHarorot to.
Mga CHarorot. Kuan po. Suka. Kung mangga mga CHarorot. Lamig yung mga CHarorot. Daut ang naon. Ayun mga CHarorot. Wala ko naka video og isa ka semana kay stress kay ko mga CHarorot kanang I feel so stress. I feel so basta kanang I don't feel nga kanang makighalubilo bitaw sa uban bisag para na akong video ko ra isang ko buang pero naagi ka ng feelings nga I don't like to talk with anyone. Usahay po kanang dili ko mag-share sa akong Facebook. I feel so down ba na akong katsatra, akong ate, akong mama, ana ra gyud. Ana dili ko ganahan mag-entertain og friends. I don't even like to answer calls or whatever kanang stress kay kus trabaho kana. Siguro ako hilak usahay. Ana ra ko bro. Make a good. Lagurot yan mangga. Makawala sa stress ang mangga. Wa pa ko nanihapon mga CHarorot. Didiretso na kung kaon ng mangga kaya. Kami kayo mga CHarorot. Maura gid niya akong content karon mga CHarorot kaya. Kapawala lagi na sa stress. Uy! Headache kay Ate Jenny din ha sa Tamil Nadu, India. Ate Jen, thank you kayo Ate Jen sa isa din isa sa napastrong sa akong fighting spirit mag-vlog ba kay sige siya yung day ganahan ko ayo ko day nani day nana day iya kong ipimin na ako'y video gi-share pa gid niya akong video katong last na ako katong mulan na ako ba katong nag ko kung nagkanta ko reflection feeling kayo. Thank you kayo Ate Jen pag amping diha per me bisag different situation man atong na agian sa India pero kabalo ko how do you feel laban lang yapon ti madala rag smile tanan amping ti amping permiti amping kauntag mangga ti kuyawan ko kay basin makapanit pa kog laway bang tago isa ka mangga karon ni kayo bilar-bilar ko karon kay day off ugma. Sunday na sad akong off. Ipa-day off ko sa akong manager kay yearly medical na ko ugma and I will think nga mag-vlog ba ko ugma. Kung saan may mga CHarorot. Pag kani nga sausawan imong sausawan mga CHarorot ay nayabo pag kani kaning murag kani niyabo na sabay ko ba na karon niyabo pag kani tamis-tamis mo ni siya mga CHarorot mawala ang kaaslum mo nang di ka kadaot akong nawung pero itong suka og tuyo daot yun. So gamay na lang ako mangga. Naghuna-huna ko umudungag ba ko. Or dili na. Lami pa kayo kaon. Impas alis minorian CHarorot ani.
Pagka niya akong tusluan katong murag Thailand, di na ako nga feel ang kaaslum. Pero pagka ng asin with chili powder, klaro kang aslum. So piso na mga charot, kit-kit. One day, di na ako taman. Og amping tang tanan. God bless mga charorot. Og don't forget to subscribe on my channel. If you enjoy this video, please give me some thumbs up. And don't forget to subscribe, like, whether sa nimo i-share. God bless every charorot out there.